Okay, sarap sa ilalim ng kalawakan kapag kapiling kang tumitig sa kawalan, saksi ang buwan at So, what's up ulit mga kakulit? So, bali, good morning sa atin ngayon. So, yan. Kape muna mga kakulit. So, bali ganito ang routine ko. Yan, kapag umaga. Kape-kape muna. So, bali pupunta ako dun sa pinapagawa naming bahay. Ayan. So, shoutout dito sa Kalabaw. Yan, kaya inaabangan ako. So, tara. Samahan niyo ako, punta ako sa bahay namin. So, mga kakulit, so balen dito na ako sa bahay namin. Yan, sa makikita nyo. Yan, yan ang pinapagawa naming bahay. So, bali mamaya kukwento ko sa inyo kung sino nung papagawa nitong bahay sa amin. So, yun. So, what's up ulit mga kakulit? So, bali andito ako sa taas ng bahay. Yan. Pagpasyensya nyo na ganito yung aurahan ko. So, bali wala pa akong ligo. Siyempre malamig pa. Umaga pa kasi. Basta makikita nyo guys. Yan. Yan. Lahat bundok dito sa likod ko. So makikita nyo. Ayan. Ipapakita ko sa inyo kung anong klaseng gandang dito sa amin. Kapag makita nyo, pag nasa taas kayo ng bahay, yan, lahat bundok, napakasarap tingnan. kapag kapiling kang tumitig sa kawalan, saksi ang buwan at bituin sa pagmamahal na nating dalawa. Yun, so bali ganito yung routine ko pag umaga. Pumupunta ako dito sa bahay namin na pinapagawa. So although hindi pa siya tapos, so bali sa shoutout sa kapatid ko, si Arlene, kasi siya talagang nagpagawa nito. Kasi kung wala talaga siya, wala din tong bahay namin. So parang walang lahat kami kung wala si ate. Yun, kasi syempre, so bali ginawa ko tong video para sa kanya kasi bukas birthday niya. Yun. So ate, kung makikita maman to, so shoutout sa iyo at sobrang salamat. Salamat sa lahat ng suportang binigay mo. Although hindi lang suporta, lahat mga budget namin. Yan. So ikaw nagtutusto sa pag-aaral ko. Sobrang salamat sa iyo. Laking pasasalamat kong na ganyan binigay ka sa amin ni Lord, na kahit anong mangyari suportado ka, tsaka hindi ka nakakalimot. Yun lang. So happy birthday sa iyo. So kung makikita mo to, advance ko na to. Advance happy birthday sa iyo ate. Sobrang mahal ka namin dito. Sobrang suportado namin kung anong gusto mo. Yan, si mama, si kuya, si auntie, lahat ng tao na nakapalibot sa iyo. So ang wish ko lang sa iyo, sana di ka magbago, good health palagi, tsaka mag-iingat ka dyan sa trabaho mo. Kaya yun lang. So yun mga kulit, so bali nasabi ko na kung ano gusto ko sabihin sa kapatid ko. Bali dito na lang magtatapos yung vlog. So guys, so support na lang guys. So yung hindi pa nakaka-subscribe na po kayo,
Baka naman. And share na din. Tsaka kung gusto nyo mag-comment, comment lang kayo. So, yun mga kakulit. So, salamat sa lahat ng suporta nyo. Kasi kung wala kayo, wala din ako. So, kayo ang inspirasyon ko para mag-vlog. Bali, yung si SRC family talaga yung tulak sa akin. Yung kapatid ko, nagvo-vlog din po siya. Yan, ilalagay ko na lang sa link yung YouTube channel niya. Yan. So, salamat sa inyong lahat. So, dito na lang. Bali, shout out sa kapatid ko. Ate, happy birthday sa'yo. Sa kuya ko. Yan sa SRC family. Kesha Babe Moto. Colette Moto. At Angkas Bicol. Yun. So, bali din sa akin. YouTube channel ko is JDM. Paps Kulit Moto Vlog. So, support na lang ako guys. Kasi, yan, kailangan na syempre support nyo ako. Charot. Pero salamat sa support nyo. Sa lahat-lahat na mga tropa ko. Salamat sa support nyo. Yan. So hanggang dito na lang video na to. Salamat.